Gaganapin na ang plebisito sa Maguindanao ngayong Sabado, kung saan pagbobotohan ang paghahati sa probinsya sa dalawa. Live mula sa Maguindanao, nasa frontline na balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, magandang umaga. Kamusta na ang paghahanda para sa plebisito dyan? Gretchen, all set na ang COMELEC para sa gagawing plebisito rito sa Maguindanao. Dito magkakaalaman kung hahatiin na nga ba sa dalawang probinsya ang Maguindanao. Nakabalandra sa halos lahat ng bayan sa Maguindanao ang naglalaki ang tarpaulin na nagsasabing bumoto ng yes sa plebisito. Kung manalo ang yes vote, mahahati nga sa dalawang probinsya ang Maguindanao na tatawaging Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur. 12 bayan ang magiging sakop ng Maguindanao del Norte kung saan gagawing kabisera ang bayan ng Datu Odin Sinsuat. 24 namang bayan ang sa Maguindanao del Sur kung saan buluan pa rin ang kabisera. Gagamitin sa plebisito ang mga parehong presintong pinagdausan ng nagdaang eleksyon. Mano-mano ang gagawing botohan. Nakasulat sa Ingles, Tagalog at maging Arabic characters ang mga instructions. Sa datos ng COMELEC, higit 800,000 ang rehistradong botante sa Maguindanao. Hindi COMELEC ang gumastos para sa gagawing plebisito, kundi ang lokal na pamahalaan ng Maguindanao alinsunod sa batas. Ang COMELEC naman, naipamahagi na sa bawat munisipyo ang lahat ng kakailanganing paraphernalia para sa botohan. Kumpleto na rin daw ang mga tauhan na magbabantay at mamahala sa plebisito na tatawaging Plebisite Committee o Plebcom. Kahit wala pang natanggap na banta sa seguridad, mahigpit naman ang pagbabantay ng mga kapulisan at militar sa buong probinsya. Gretchen, simula bukas, araw yan ng Sabado, magsisimula alas 7 ng umaga ang botohan para nga sa plebisito at magtatapos naman sa ganap na alas 3 ng hapon. At kasabay nito, nagpaalala rin ng COMELEC sa lahat na simula ngayong araw hanggang bukas ay bawal na ang pangangampanya para sa gagawing plebisito. Gretchen. Mon, ano naman ang inaasahan na voter turnout para sa plebisito at ano ang maugong na naririnig mo na boses ng mga taga Maguindanao? So far, Gretchen, nung kinakausap natin yung ilang mga ruling families, in general dito sa Maguindanao province, ang sinasabi talaga, halos kahit yung magkakalaban sa politika, ang pinupush talaga nila, ang kanilang ine-endorso ay manalo nga yung yes vote dito. Walang specific na grupo na talagang nagsusulong ng no vote, kundi may ilang grupo ang nagsasabi na sana ay i-delay pa, i-postpone pa yung gagawing botohan nga para sa plebisito dahil tila kulang daw yung information dissemination, bagay na sinasabi naman ng COMELEC at ng mga lokal na pamahalaan nga ng Maguindanao na sapat yung panahon, lalo't naratipikahan nga itong batas na ito since last year pa, kaya na mapatuloy na yung kanilang info dissemination dito sa gagawing lugar at inaasahan na malaking bilang ng boto gaya nitong nakaraang elections, umabot sa 90% yung election turnout or voters turnout dito sa probinsya ng Maguindanao. Almost the same din daw in-expect nila dito sa gagawing plebisito bukas. Gretchen. Para mas maintindihan natin yung bigat ng plebisitong ito, Mon, ano nga ba mangyayari? Bukod sa paghahati sa Del Norte at Del Sur, ano pa yung steps moving forward sa kasakaling manalo yung yes vote? Ang pinapanawagan ng mga lokal na pamahalaan dito, Gretchen, kung bakit nila pinupush na mahati sa dalawang probinsya ang Maguindanao ay para una, mapalapit sa tao yung gobyerno dahil 36 towns itong Maguindanao at malaki in terms of geographical area or land area. Kaya talagang yung isang bayan na nasa dulong-dulo bago siya makarating sa Kapitolyo, aabutin pa siya ng 3 oras, 4 oras o minsan kailangan pa niya mag-overnight sa isang bayan pa para lang makarating dun sa mismong Kapitolyo na hihingan niya ng tulong. Ito, kung sakasakaling mahahati nga sa dalawa yung probinsya, mas lalapit sa tao. Yun yung unang purpose na sinasabi nga ng mga LGU officials dito. Pangalawa, mas magiging magkakaroon ng development dahil nga mas magkakaroon ng focus sa iilan na lamang ng mga bayan na masasakop ng dalawang probinsya. At pangatlo, investors. Maaari do pumasok naman yung mga investment pa sa probinsya sakaling mahati na nga sa dalawa dahil nga mas magkakaroon ng focus at the same time parang ma-highlight din yung iba pang mga pamilya dito sa probinsya. Gretchen. Okay, tututukan natin ang plebisito na mangyayari sa September 17 live mula sa Maguindanao. Maraming salamat, Mon Gualvez.